guys, kwentuhan na tayo ulit. Gumagoy, kaya nagaduyan-duyan mo ng gauyog-uyog man itong sasakyan pati yung camera, gauyog-uyog, dago-jar-jar ka lang. Good morning, hey, good morning. As usual, eto na naman kami. We're on the road again, going somewhere else, doing somewhere else. So, guys, nabanggit ko nga pala na ikukwento ko sa inyo kung paano ako nakarating dito pala sa Jumerica. Okay, paano nga ba ako nakarating dito sa Jumerica? Ito ba ay sa pamamagitan ng K1 visa? Or K1 visa, also known as a fiancé visa, o kaya naman CR1 o IR1 visa, yun spousal visa. Ang K1 visa kasi non-immigrant visa pa yun, hindi katulad ng spousal visa. Ano siya, immigrant visa na siya. So, which one do you think? I'm sure you have your own idea na kung paano ako nakarating sa Amerika, K1 or spousal visa. Okay, let's get started! Ganon! Okay guys, kwentuhan na tayo ulit. Let me tell you muna sa pagkakaiba ng gumagoy, kaya nagaduyan-duyan mo ng gauyog-uyog man itong sasakyan pati yung camera, gauyog-uyog, dago-jar-jar ka lang. Joke lang, gano'n, char-char lang. May pagkakaiba kasi ang K1 visa at ang spousal visa. Ang K1 visa kasi non-immigrant visa pa yan. Ang spousal visa naman is immigrant visa na yan. Tapos ang K1 visa, pagdating mo sa state, meron kayo ikaw at ang couple mo yata ng 90 days para magpakasal sa states. Pagtapos nyo magpakasal, andun nyo mag-fill out kayo ng status of application for status, change status pala ang tawag doon. Tapos meron ding biometric form kasi hindi ka pa magkakaroon kaagad ng green card kahit kasal na kayo, hindi ka agad-agad ang ma-i-issue yung green card. Kailangan mo pang mag-apply ng green card sa para magkaroon ka ng green card. Tapos ang kagandahan din isa pang maganda sa K1 visa na 6 months lang or less than 6 months nandito ka na sa States. Yun nga lang, pagdating mo talaga sa States, kailangan bago mag 90 days magpakasal na kayo. Kung hindi, back to the future ka, meaning to say back to Pinas ka. Ang spousal visa naman is an immigrant visa siya. Okay guys, teka nga muna. Cut, take to tayo, take go! Ganon, char. Hora guys, dito na tayo continue na tayo sa part 2 ng kwento. Kasi kanina nasa sasakyan kami, nag-uyog bang sasakyan. Kaya nasa rough road kami, buti na lang truck shot, hindi ganun talaga masyado yung kauyog-uyog. So dito na natin ipagpatuloy sa bahay, walang uyog-uyog dito baga. Okay, yung hindi ko na masyadong i-explain sa inyo kung ano yung pinagkaiba pa ng K1 visa, ganito yon, K1 visa at saka yung spousal visa. So, kasi ngayon, alam mo kung bakit, bukod sa matagal na, ang dami na sigurong changes ngayon. So, marami ng changes. So, baka nga nagbago na yung itsura ng green card ngayon, nagbago na yung itsura ng visa. So, hindi ko alam, baka may changes na hindi natin alam. Kasi, 8 years na, mahigit yun eh. So, hindi ko na alam. So, eto na nga, kung bakit ako nakarating sa Amerika, syempre, eto yun, spousal visa. Okay, kinasal ang lola mo, ang ate mo, sa lolo mo, yun, spousal visa siya. So, ang spousal, focus tayo sa spousal visa kasi spousal visa ako, yung K1 visa, hindi ko masyadong kabisado talaga. Konti lang ang alam ko doon, okay? Focus tayo sa spousal visa.
Ang number one requirement ng spousal visa, dapat legally married ka dun sa petitioner. Okay? Siyempre, kahit saan pa yan kayong country kinasal, o sang lupalo pa kayo ng mundo ng kinasal, as long na yung marriage nyo is genuine. Kasi ipipresent nyo yung marriage certificate nyo din. Tapos, mag-fill up kayo both parties ng I-130 form. Yun, ang asawa ko nang fill up sa akin nung that time. Tapos, sa akin, on my side, ang requirements ko na pinresent is like NBI, police clearance, barangay clearance, kung annulled ka or may annulment ka or punta ka, kailangan pumunta ka sa NSO na nagpapatunay na annul yung kasal nyo, o kaya separate ka, may katunayan na separate ka, or like me, hindi ako kinasal pa, so para ma-prove na single ka, kailangan mong kumuha ng Senomar sa NSO. Certified copy dapat. Saka lahat ng i-represent mo certified copy. Ayun. So, yung ibang sa birth certificate, kailangan din yun. O yung original na birth certificate, yun. Yun lang yan. Ayun lang mga ang documents na kailangan ko. Tapos yung form nga. Tapos meron pang isang form na DS1. DS1 na DS90 ba yun? Hindi ko natanda. Basta may ganun akong pinilapan. Tapos sa asawa ko naman, syempre yung birth certificate niya, yung passport din niya na nagpapatunay na talagang US citizen siya. Tapos, kailangan yung petitioner mo, mayroon siyang standard income. Yung talagang may kakayahan na gastusan ka, may kakayahan na gumastos na makapunta ka sa US or kahit nandito ka na sa US. May nag-fill up yung asawa ko ng affidavit of support. Yun yata ang pinilapan niya. Tapos palibasa divorce siya, so nag-present siya ng divorce paper. So kailangan both kayo parehong may copy ng kung anong mga requirements. Ngayon hindi ko na alam kung ano pa yung mga requirements. At isa pa rin sa requirements sa akin ay yung medical examination. Yung medical examination umabot ng that time 12,800. Hindi pa lang yun, medical lang yun, hindi pa kasama dun yung pagkain nyo, yung gas, yung mga toll fee, hindi pa kasama, medical lang yun. Makakuha mo din yung result ng medical mo after nung lahat-lahat ng ginawa sa'yo. Abay, nabutin ako ng isang araw doon kasi umalis kami ng Laguna 5:30 AM sa Manila yung meron kasing ang embassy na or CIS na meron silang facility talaga na kung saan ka pwedeng gawin yung medical. So, nakatapos 5:30 ng umaga kami umalis sa Laguna. Natapos ako alas 5:30 o magsi-6 na ng hapon. Kasama ko pa siya, yung aking jowa. Medical exam ako. Yun, after medical exam, meron sa yung ibibigay na result, meron yung papers na result, tapos meron ding CD na na ibibigay sa'yo ng katunayan ng kopya mo ng medical. Meron pa nga akong initina na seminar, nakalimutan ko na kung anong seminar ba yun. Para yun sa mga sa mga spousal visa na katulad ko, hindi ko na talaga tanda. Kung saan basta meron pa akong natin na seminar, ewan ko lang kung meron pang ganun. So, doon nga, natapos na, doon na, yung gano'n na yun. Basta spousal visa ko, yun yung natatanda ko. So, eto, ngayon, kaming dalawa, kung paano kami nagkakilala, paano kami kinasalagan. Hindi kami katulad ng iba na LDR, yung long distance relationship. Kami SDR. SDR is short distance relationship. Bakit ka mo? Teka muna, bago yan. Pakita ko muna sa inyo yung mga photos ng wedding namin year 2012 at saka yung mga photos na first visit niya dito sa Philippines. Okay, take a look!
January yan hanggang January hanggang March 2012 yan. So, punta tayo kung bakit kami SDR. Nag-start kami mag-chat niya November 2011. Start kami nang mag-chat sa computer, sa mag-video call through Skype, tapos tumatawag din siya sa phone sa akin. Halos everyday nga tumatawag siya sa akin, once a day, minsan twice a day. Kaya that time, ang laki ng bill niya, nasa $1,000 that time. Yung bill niya dahil tumatawag siya sa akin. Tapos minsan naman, tumatawag din ako sa kanya, kaya panay din ang paload ng ate mo that time. Kasi, para hindi lang naman puro siya, syempre, kailangan ko din tumawag sa kanya paminsan-minsan. Yun na nga, nag-start kami, November 2011 hanggang December 2011. Dapat pupunta siya bago mag-New Year, bago pumasok yung taon na 2012. Kaya lang expired pa lang passport ng lolo mo, ng aking honey bun. So, kailangan niya pa i-renew yung passport niya. Nag-renew siya ng passport niya. So, it takes 2 years, 2 weeks ang makukuha niya yung passport niya. So, nakuha niya yung passport niya January 21st na yata, 21st 2012. And then dumating siya sa November, December 2011. Bali 2 months lang kami nag-chat niya, nagka-video call. So January 27, yun yung unang date niya at unang visit niya dito sa Pilipinas. Sinundo ko pa siya sa airport, kasama ko yung kaibigan ko na para akong engoton, meron akong placards na gano'n na may pangalan niya, nakatanayan na ako yung susundo sa kanya. Kaya doon, lights, turner, na ako yung susundo sa kanya. Nakita naman niya ako agad. Tapos yun, usap-usap, kwento-kwento habang nasa sasakyan. Tapos nag-decide nga siya pumunta ng Iloilo. Kung nakita niya yung mga picture, iba yung nasa Iloilo siya. More than 1 week din kami sa Iloilo. Tapos from Iloilo bumalik na kami ng Manila. So, nung bumalik na kami ng Manila, bago mag-end of March, bumalik ulit siya ng bumalik na siya ng Amerika. Dala niya na yung papers namin. Agoy, kaya daming kulang-kulang nga kasi sabi kasi nung sa kabila, ganito daw. Sabi naman dito sa side, ganito daw. Sabi naman sa kabila, ganito daw. Gawin mo, ganito gawin. So, ginawa namin. Ay, wala din nangyari kasi ang daming error, ang daming mali, ang daming kulang. So, eventually, kami na ng asawa ko nag-decide na mag-search na lang kung papaano. Mas maganda pa nga minsan yung nagsisearch na kasi nakikinig ka sa ibang tao. Mas maganda. Kaya kung ako sa inyo, kung gusto nyo kung paano yung K1 visa, paano yung spousal visa, ng full details, mag-search na lang kayo. Aking kinukwento ko lang yung base lang dun sa naalala ko kasi tagal na rin eh. Ayun. Dala niya na. After nung bumalik siya ng US, March 2012, March, April, May, June, July, August, bumalik ulit siya ng Pilipinas. Binisita ulit ang lola mo. So, from August 2012, August, September, October, November, December, January, February, March, April, May 2013. Inabot siya ng 9 months yung second visit niya, 9 months sa Pilipinas. So, May 2013, bumalik na siya ng US ulit. So, after ng May, June, July, August, September, May, June, July, August, pumunta ulit siya ng Pilipinas. So, August dumating siya ng Pilipinas. So, nag-stay siya ng August, September, October, mga 3 months. Doon ako nag-start ng medical na kasama ko siya kasi bumalik siya ng US November na eh. November na. So, nung pangalawang balik niya ng US, doon niya dinala yung aming papers. So, yun yung pangalawa na talagang kami nag-search, nag-search talaga na tumama na, umokay na. So, ayun. Tapos, pagbalik na niya ng November 2013, kasi ang spousal visa, 7 to 24 months. Ako, inabot ako ng 1 year and a half. 1 year and a half ako inabot kasi nga 1 year and a half kasi nga 'di ba nagkaroon pa ng mali-mali. So first week ng December tumawag siya sa akin.
Sabi niya, may good news ako sa'yo. Ano yung, akala ko bibigyan ako ng malaking pera. Hindi pala. Joke lang! Tumawag siya sa akin, sabi niya, check mo yung email mo, may good news. Kasi that time, hindi ako masyadong pay attention sa email. Pay attention ako sa Facebook. That time, wala pang TikTok hindi pa masyadong click yung YouTube. Ano pa lang noon, Facebook, click na yung Facebook. At saka, kung natatandaan niyo yung Friendster, di ba, uso din yung Friendster noon, wala na, sayang nga yung mga pictures ko doon May mga ibang pictures din ako doon na, yung mga sinauna ko pang picture ng mga kabataan ko. Ay, nawala si Friendster. So, ayun na, sinek ko yung email ko, ayun, aprubahan ang petition sa akin ng USCIS Department of State. Naka-schedule ako na ng interview sa US Embassy sa Manila. Hindi ko na matandaan, basta nag-interview ako. So eto ka, pinrint ko yung yung document na yun na kailangan, tapos sinanda ko na lahat. Kailangan pag naghanda ka, bukod yung original na document mo, bukod din yung photocopy mo. At don't forget, kailangan yung lahat, kahit K1 visa ka, lahat ng mga pictures nyo na nag-date kayo, nagkita kayo, na talagang ipipresent nyo doon na nagpapatunay na talaga yung relationship nyo is genuine. Tapos sa akin naman, meron syempre, di ba, nakaunang visit na siya sa Pilipinas bago pa kami kasal, nagpa-picture na, bukod doon, palibasa, mahilig ako sa picture doon, picture dito, picture doon. So, talaga marami akong pictures. Yun, kailangan din yun. Minsan, that time, hinahanap din yung kung ano yung pinag-usapan, yung mga chat-chat nyo sa mga Skype, pwede rin na ipiprint mo yun, gano'n. Tapos yung mga perang pinapadala sa'yo, sa Western Union, itago mo rin yun, kasi merong console na hinahanap pa, nag-aas pa sila ng ibang documents. So ako, nung pumunta ako ng US Embassy, kasama sa bahay, tapos yung kapatid ko, kabado pa nga ako nung that time. Kasi alam niyo ba bakit? Hindi lahat ng K1 visa at ng spousal visa ay na-approve. Marami ding nare-reject. Minsan depende sa console, minsan depende the way na sumagot ka, or minsan depende sa mga documents na ipipresent mo. Ang K1 visa pala is non-immigrant. Hindi katulad ng spousal visa, immigrant yung visa mo. Parang ganito yung spousal visa, o immigrant talaga. Yan, ganyan siya. Immigrant ka. Pagpunta mo ng US, automatic immigrant ka na. At ang isa pang kaibahan din sa K1 visa at sa spousal visa. Sa K1 visa, hindi ka muna magkakaroon ka agad-agad ng green card. Yung spousal visa naman, pagdating mo sa America, dito sa America, after 2 weeks, marireceive mo na yung yung green card mo. Ganito yung itsura ng green card noon, mga ganyan. Pero ngayon, ang alam ko, may changes na ng color ng green card. So, after 2 weeks, na-receive ko na kagad yung green card ko. Tapos, 2 months after, 1 month after, nag-apply na din ako ng SSN. Social Security baga. So, ayun na nga. Eto na sa interview. Kana pa yung talagang Amerikano, kasi nga kinakabahan ako, baka alam mo yun, baka ma-disapprove ka baga. So, nung tinawag ng pangalan ko, unang tinanong sa akin, ang naalala ko, kasi hindi niya ako masyadong tinanong sa mga kung ano-ano, tatlo, kaya natatandaan ko kasi 3 lang yung tinanong niya sa akin. Una, paano kami nagkakilala ng asawa ko? Pangalawa, ano yung ginagawa ng aking asawa pag nandun siya sa States, pag nasa Amerika siya. Pangatlo, ano yung trabaho ng aking asawa? Ang asawa ko retired military. Yun lang. After nun, may hiningi siya, sabi niya may mga pictures daw ba kami, So, binigay ko lahat ng pictures. Wala pang yun, hindi pa naka-album, nakalagay lang siya sa envelope, puro yung pictures ng wedding pictures namin, at yung mga pictures namin nung sa Iloilo kami, nung mga kung saan pa kami pumunta. Pinuri pa nga niya yung wedding namin, yung wedding pictures namin, pinuri pa niya. So, tapos tinignan niya yung mga documents ko, like yung marriage certificate, yung mga NBI, yung mga ganun. Tapos tinignan din niya yung documents ng asawa ko. Tapos wala na. Tapos kinuha na yung passport ko. Nilagay doon sa kabila. Pag kinuha yung passport mo, meaning approve ka, pasado.
Pero pag binalik yung passport mo, agoy, wala na. Uwi ka na ng ano, bye-bye, hula ng malungkot, ng ganun. Depende. Pero pag kinuha, ibig sabihin approve. Tapos sinabi sa akin, i-mail na lang daw yun after 7 to 10 days. So, akala ko nga, abutin pa ng 10 days. Pero, 1 week after lang, na-receive ko na siya. 7 days. Naligaw pa nga yung yung magdi-deliver. Hindi siya through post office, talagang may magdi-deliver talaga na kasi kailangan pipirmahan mo yun eh. Tapos yung ibibigay sa iyo, yun na yung may envelope na ganon. Nandun yung may envelope na ganon, may isang envelope doon na hindi mo siya pwedeng buksan. Wag mo siyang bubuksan, hindi pwedeng mabubuksan sa eBay kasi ipipresent mo yun pagdating mo sa US Immigration. Sila ang magbubukas. Na pag binuksan mo yun, wala na. Invalid na yun. Kailangan wag mong bubuksan. Nakapat, doon sa envelope na yun, may nakaseal na envelope tapos nakapatong doon yung passport mo. Yung passport mo, yung passport mo lang ang kukunin mo, yung naka-plastic, yun lang ang sisiraan mo, kunin mo yung passport mo. Pero yung naka-plastic na envelope, huwag mo siyang kukunin kasi dadalihin mo yun, ipakita mo yun sa immigration. Doon sa immigration sa US. Ang nakatatak doon sa passport ko, yun, ganito, parang ganito visa. Immigrant visa, ganun, ang lola mo, diba? Ang taray, ang haba ng hair. Ayun na nga. Syempre natuwa yung yung asawa ko kasi nga aprobado ko. Sabi ko sa asawa ko, alis ako after Christmas, pero ayaw niya, gusto niya ako mag-Christmas dito nga sa Amerika. Ayun, December 14 ako nag-flight. December 14 yung flight ko sa US, December 14, 2014. So, di ba nag-file kami ng 2013. So, di ba? Actually, magto 2 years din. December 14, 2014 ako nakarating dito sa Amerika. So, ayun na nga. Nandito na sa Amerika ang lola mo. Ikwento ko pala sa inyo. Ang first ko pala noon, nung umalis ako, first sinakyan ko from Manila International Airport, Ninoy Aquino Naiya, to Tokyo, Narita ang airport ko. So, Jolene sinakyan ko. Yung asawa ko nag-book sa akin ng ticket. Connecting flight ako. Kasi matatawa ka na. Ito nga kung bakit. From Manila, Naiya to Narita, Tokyo, Japan. So, dyan lang sinakyan ko noon. So, from Manila to Tokyo, 4 hours siya. 4 hours ang biyahe. At sasarap pa nga ng pagkain eh. Nakakatuwa kasi medyo narito pa ako kasi yun na naman ulit sa tagalang panahon, yun na naman ulit nakasakay ako ng international flights. So, yung mga plane ng mga international. So, na medyo narito pang lola mo, buti nga mababait yung mga flight attendant. Ina-assist ka talaga. So, yun. So, from Narita to LA, Los Angeles na airport. Hindi ko lang alam kung ilang oras ang biyahe. Hindi pa nga ako masyadong nakatulog. Tapos ang jacket ko noon, yung bang simple lang, parang sweatshirt lang that time. Yun. Hindi ko lang, basta mahaba din yung oras, hindi ko natanda kung ilang oras yung from Narita to LA. So, pagdating ko ng LA, dun mo yun ibibigay yung envelope na naka-plastic na hindi mo pwedeng buksan. Nagtagal pa nga ako dun eh. Kasi nung nandun ako sa immigration, pinatawag ulit ang beauty ng ate mo doon sa opisina mismo ng immigration. Akala ko may mali, kung may kulang o ayun. Tinawag ko nakaganon. Binuksan yung inisa-isa pa talaga. Mabusisi pa siya ang kwela ng lolo mo, mabusisi mag-check ng mga documents ko. Yun pala, yun yung galing sa embassy, tapos yung galing din dito sa USCIS. Ayun, natagalan ako. Doon ako natagalan. Sige, nantay ko pa. May interview pa sa akin. Ang in-interview sa akin, hindi ko talaga tanda. Basta may tinanong ko sa akin, ewan ko kung ano yun. Basta, yun na yun. Tapos pinalabas ako. Alam mo ba, narinig ko pa yung pagkalabas ko ng immigration dun sa LA, narinig ko yung pangalan ko, pinipage ako ng Haponesa na flight attendant kasi dyan pa rin yung sinakyan ko from Narita to LA. Na ako na lang yung kahuli-hulihan na yung bagahe ko na nandun na hindi nila maiiwan. Dali-dali naman ako, hindi, nalito pa nga ako kasi hindi ko nga alam, di ba, kung saan ako pupunta hanggang saan nakita ko yung Haponesa.
Sabi niya sa akin, ayun, binabantayan yung bagahe ko. Nagsabi ako, domo arigato, gaminasay, watashi wa late kara, ganun. O yun. So, tapos from LA to Albuquerque. So, from LA to Albuquerque, mga 1 hour lang yata ang biyahe. So, doon ako sa Albuquerque, sinundo ng asawa ko. Kasi sa Albuquerque, New Mexico pa kami noon. Say hi. Hi. Nakainom pa ng mamula-mula nakainom pa ng beer. Doon na niya ako sinundo ng sa Albuquerque. Ayun. Hagoy, nung lumabas kami ng airport, sobra katugnaw kaayo, guys. Ang lamig kasi, grabe yung snow that time. Wala akong jacket. Buti na lang may dali-dali kami. Wala ka ng lola mo, ganun kasi yung jacket, may long sleeve na ako, may jacket ako parang short, hindi kulang. Kasi talaga ang lamig, sobra. So, sakay namin sa sakyan, medyo nakahinga ang lola mo, yun. Sumakay na kami sa sakyan. Tapos suminto kami sa Walmart, bumili ako ng jacket na talagang pang winter. Ayun. Yun na. Tapos nakauwi na kami ng bahay. Teka muna, may next kwento pa ako. Abangan nyo yan. Kasi, alam mo, nagugutom na akong kadadadakdak. Nakakasalita. Sinurutom ako. May kukwento pa rin ako sa inyo. Hindi ko lang... Ano ba kukwento ko sa inyo? Oo. Basta, kakain muna ako. Pero babalik ako. Hindi na masyadong haba tong video na to. Okay? Hey guys, I'm back. Nakakain ng lola mo. So, eto na nga. Ay, kung nakita niyo yung wedding namin, ano yun? Civil wedding lang siya. Kasi... that time may return ticket na pala siya. Dapat nga pala noon K1 visa lang ako. I-petition na lang niya ako sa state, pero nag-decide na lang siya na magpakasal na lang kami bago siya umalis. So ayun. Kaya naging civil wedding na lang siya. Tapos yung pagdating ko dito sa States, na-issuean ako kagad ng green card. After 2 weeks nga na-receive ko yung green card ko. Ganito pa nga itsura ng green card, ganyan. Siguro ngayon may changes na. Tapos ang in-issue pa, di ba sa iba kasi ang in-issue 2 years lang, pero sa akin 10 years. 10 years yung in-issue sa akin, 10 years yung green card ko. Tapos noon, pagka-receive ko ng green card ko, din yun, 2014 ko rin receive nung dumating din ako dito sa US. And then, hindi ko na siya pinaabot pa ng 10 years para i-renew. After 2 years, nag-apply na ako ng citizenship, US citizenship. Kaya, ang peg ng ate mo is US citizen na. Mahirap din yung US citizen kasi may mga question din. Pag bumagsak ka, wala din, hindi ka rin magiging US citizen. Nag-aral, kumaga ni-review ko lang yung mga question and answer portion doon. Ay, sandali lang guys, may bisita. Okay guys, dito ko na muna tatapusin yung ating kwentuhan. Sa sunod naman tayo magkwentuhan ulit, okay? At meron lang gagawin ng lola mo kasi may bisita kami. So, next time na lang ulit. See you next time. So, ingat palagi. God bless us all. Bye!